Mag-alas 2 ng hapon kahapon January 9, makikita ang mga sasakyang ito na nakatigil sa stoplight sa kahabaan ng Manila North Road sa Barangay Carmen West sa bayan ng Rosales, Pangasinan. Pero ang dump truck na ito, nagtuloy-tuloy lang ang takbo at nasagi pa nito ang dalawang truck hanggang sa inararo na nito ang mga sasakyang nasa unahan hanggang sa bumangga ito sa isang pader. Ang lahat nabigla sa pangyayari. Ang tricycle na ito tumagilid habang nasira naman ang iba pang mga sasakyang naararo. Agad rumesponde sa lugar ang mga pulis at base sa kanilang investigasyon, nawalan di umano ng preno ang nasabing dump truck. Nung mapansin niya sir na nawalan po siya ng preno sir, yun ang allegation niya sir. Pero base sa investigation namin sir, kaya hindi po pumagat siguro yung preno niya, sanhi na rin doon sa mabigat na dala po niya sir. Kasi loaded po siya sir ng 3/4 na sand and gravel po sir. Kinilala ang driver ng dump truck na si Red Adoptante, 22 anyos. Sa pagsisiyasat ng PNP, 14 na sasakyan ang inararo ng truck na kinabibilangan ng 3 SUV, 1 kotse, 2 pick-up, 3 10-wheeler truck, 3 tricycle, 1 motorsiklo at 1 closed van. Nadamay pa sa insidente ang 1 pawn shop at kainan. 8 ang sugatan sa insidente na pawang sakay ng mga inararong truck pero agad din silang nakalabas sa pagamutan. Nagdulot naman ng mabigat na daloy ng trapiko sa lugar ang insidente. Ayon sa PNP, madalas mangyari ang insidente sa lugar dahil pababa ang nasabing bahagi ng kalsada. May mga naitala kaming mga insidente, pero mga minor incident lang sir, nagkasagian, mga ganun sir. Pero as to the sir, yung parang gravity ng sir, mga insidente, ito po yung unang-unang naitala namin po sir, itong taon na to sir. Inaalam pa ang iniwang pinsala ng insidente at hawak na ng mga pulis ang driver na posibleng maharap sa kasong reckless imprudence resulting to multiple damage to property at multiple physical injuries. Inaantay pa ng mga pulis kung magsasampa ng reklamo ang mga biktima o idadaan na lamang ito sa areglo. Charles Nicolimon, RNG News.